Refreshing, kaakit-akit, long-lasting. Kumuha lamang ako ng pinakasabon. Kahit anong sabon na maliit ay pwede nating gamitin. Mabangong sabon ay mas maganda rin. At dito nga po sa pinakasabon na aking gagamitin, kinadkad ko na rin to. Depende na rin po sa dami ng ating kakailanganin. Pagkatapos ko nga po itong kadkadin, sa dami na rin ng aking kakailanganin, kumuha pa rin ako ng sangkap na aking kakailanganin. Kumuha rin po ako dito ng baking soda. Naglagay ako dito ng 1 tablespoon po. Dating din naman talaga sa baking soda, kakaiba rin talaga ang aroma nito. Deodorizer na rin siya. At pagkatapos, naglagay rin ako dito ng toothpaste po. Kahit anong kulay, puting toothpaste nga po ang aking inilagay. Tansya nga lang po ang aking paglalagay dito. Pagkatapos dito nga sa mga pinagsama-sama natin, mix lang talaga. Mano-mano lang din talaga ang paghahalo po nito. At kung mapapansin nyo, nag-cover na rin mismo yung baking soda at toothpaste po sa pinakasabon natin. At pagkatapos, kumuha lang po, tansya lang ang dami at ikot-ikot nga lang ito na parang bola. At dito nga po sa paggawa nito, talaga namang pang matagalan na rin at iba rin talaga ang dala nito. Dahil na rin sa pinagsama natin, mas tumatagal, kumakapit yung amoy niya. Dahil kahit ako mismo, meron talaga nito. Na hindi rin talaga nawawala kahit pa yung pinagliitang sabon na hindi na ginagamit. Mabangong sabon ay maganda to gamit-gamitin. Nagbibigay refreshing na rin to, pang matagalan. Pagkatapos kong ang hulmahin yung pinakaginawa natin, kumuha ako ng mask. Kinat ko nga po ito sa gitna. At 2 piraso nga po ang aking inilagay. Depende na rin po sa ating gagawin. Ang dami ng ating kakailanganin. Pagkatapos itali lamang ito. Napakabango rin talaga ng aromang dala. Refreshing, higit sa lahat, deodorizer na rin to. Na mas kumakapit, mas tumatagal rin talaga to, pang matagalan na. At napakadaling gawin, napakasimple lang rin talaga ang mga sangkap na ating kakailanganin. At heto nga po ay pwede rin nyo pong gawin. Pagkatapos ko nga itong ibalot doon mismo sa pinakamas, kumuha pa ako ng isa. Dito ay 2 piraso ang ating ginawa. Kahit nga po sa parte sa loob ng bahay natin ay pwede natin tong isabit. Na nagiiwan na rin to ng aroma, refreshing sa loob ng ating tahanan. At dito nga po sa aking ginawa, ilalagay ko ito sa may mismong cabinet po, sa may mga damitan. Depende na rin po, kahit pa yung pinagstakan ng ating mga gamit ay pwede rin. Nagiiwan to ng mabango dahil na rin sa pinaka-soap. Depende na rin talaga sa soap ng ating gagamitin at pwede sa loob ng ating mga CR. Isabit lamang ito sa parte sa loob ng ating CR. Depende na rin po ito sa inyo. Na tumutulong makaalis, lalo na rin sa mga amoy, lalo na rin sa kulob. Thanks for watching, guys! Bye!